Sa namahiyay na ng Diyos, panalangin mo aming mga kasalanan, ngayon at nung kami mamatayan. Galing ako sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo. Kaparan sa una ngayon, mapakailan ng pasawalang mga Amen. Ang unang misteryo ng liwanag, ang pagkikita kay Kristo. Ama namin sumasalamay ka sa pagkikalan mo. Mapa sa amin ang kapanayang sa pagkakaroon ng salita. Amen. Bigyan po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. Pagawain ang kami sa aming masalanan, para kami mapapakaroon namin sa nagkakasala sa amin. At huwag po kami ipayon sa gusto. At inayaan kami sa lahat ng masama. Abada mo, Maria, nagpunin ka ng grasya. Ang Panginoong Diyos is nasa iyo. Huwag kang pinagpala sa bahay ng pinagpala ng mga anak sa Jesus. Sa pamahiyay ng Diyos, panalangin mo aming mga kasalanan, ngayon at kung kami mamatayan. Dito ka! Pero Oo, ma. O tara na, pangalawa pa. Buwang isa dun, B. Bukas ang bata. Tama na. Ay, gusto mo kape?
baka maligaw ka dito.